Hi renovators! Again, welcome to my page. So please click and like my Facebook page and YouTube channel. Just check the description below. So ito, nagre-renovate kami sa DMCI, Acacia Estate, Mahogany Place. So ito, kung makikita nyo is nakatakip ng mga dyaryo, yung mga furnitures, aircon. So, ang ginagawa namin to para bago mag-paint is we make sure na nakatap itong mga furnitures sa aircon para pa nag-repaint is hindi ma-spoil or matapunan yung paint yung mga furnitures at the same time. So, ito, ang scope of works ng clients ay interior repainting and exterior repainting. So, ayun. And also, painting ng flooring. So, renewal. So, bubuhayin namin to. So, quick tips. So, make sure na ang mga contractors nyo or yung mga nagre-renovate is they make the preparation first. So, ito, ginagamitan namin ng stripper or strepsol. So, ang purpose nito is para tanggalin yung mga dirt ng flooring. After namin matanggal yung pinaka-dirt and flooring, saka namin lalagyan ng para siyang varnish na paint dun sa flooring. So, yan. So, ito ang mabisang panggamit pang tanggal ng mga dirt tsaka stains sa flooring. Yan. So, ito. Paint stripper or stripsol. So, ayun. And quick tips only. Thank you, renovators.